Paano magkaroon ng biglaang kapital? Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Wala akong pera. Sabi nga dun sa kanta, bakit yung pera? Pera. Problema natin lahat yan, yung kawalan ng walang pera. Kung hindi wala, kulang o sapat lang sa mga pang-araw-araw na gastusin. Ngayon, gusto mong magsimula ng negosyo para magkaroon ka ng maraming pera. Pero papaano mo gagawin to kung wala ka namang pang-pondo sa negosyo mo? Hindi ka wala ng problema ang pera. Ang kulang ay resourcefulness. Bakit ko nasabi? Ano ba ang resourcefulness at bakit ba ito konektado sa pera? Okay, magbibigay ako ng example na papasok dito yung resourcefulness. Kunwari lang pero wag naman sana. Nagkasakit ng matindi yung nanay mo at kailangan mo ospital. Sasabihin mo ba sa admitting nurse na wala po kaming pera na para mai-admit yung nanay ko? Siyempre hindi, diba? Hayaan mo ba yung nanay mo na hindi mai-admit? Ngayon, dito papasok yung resourcefulness. Ngayon, gagawa ka ng paraan para magkapera para maipasok yung nanay mo sa ospital para sa hospital expenses. Tuutang ka sa mga kaibigan mo o kaya sa mga kamag-anak mo, mag-withdraw ka ng ipon mo sa bangko, gagamitin ng PhilHealth na hinulugan mo buwan-buwan, at sa loob ng isang oras makakabuo ka ng 50 or 100,000 para pambayad sa ospital. Tama, di ba? Kung kaya mong bumuo ng pera sa emergency situation, kaya mo rin itong gawin para sa startup business mo. Ganito na lang gawin mo. Nasa emergency situation ang financial health mo. Gamitin mo ito ASAP at magsimula ka na ng negosyo mo. Paano mo ba ma-apply ang resourcefulness para makapagsimula ka ng negosyo? Sige, pag-usapan natin yan. Ang ilang paraan o technique para may apply ito. Number 1, huwag mahiyang mangutang. Number 1 sa listahan yung funding. Kasi walang plano ang kilos kapag walang pera. So, paano kung wala ka nito? Siyempre, hirap ka sa kaibigan mo o sa pamilya mo. Huwag kang mahihiya. Kung nahihiya ka, gumawa ka ng deal na win-win sa inyong dalawa. Like for example, after 3 months, babayaran mo sila ng extra 5% or 10% interest for maging partner siya sa negosyo mo. Or, kung wala ka namang malalapitan, kumuha ka ng loan sa bangko. Or isang laming gamit mo or gamitin mo to na collateral sa loan mo para may pampondo ka. Yung pangalawa ay start small. Siyempre, dream big, start small. Nagsisimula ka pa lang kaya maliit muna yung business mo. Limited ang budget sa simula, nangyayari talaga yun. Kaya start small, baby step muna bago ka tumakbo ng mabilis. Huwag mong iisipin na small time forever na lang yung negosyo mo. Kapag gamay mo na yung negosyo mo, go for big time. Isipin mo na lang na yung maliit na negosyo mo balang araw biglang lalaki. Number 3 is start smart. Knowledge is power. Kung alam mo yung ginagawa mo sa negosyo mo at may iwasan mong magkamali, ang pagkakamali sa negosyo ay malaking perang kapalit. Paano ka magiging smart sa business? Isipin mo maigi yung mga business goals mo. Di ba bago ka magsimula, inisip mo muna yung mga goals mo sa negosyo mo. So, paano mo sisimulan yung negosyo mo in a smart way? Makakapagsimula ka may negosyo kahit maliit pa lang yung starting budget mo. So, ano pa yung inaantay mo? Simulan mo na yan. Yun lang at ako nga pala si Dansat Con at sa akong entrepreneur. Kung bago ka lang sa akong channel, pakikita mo yung subscribe and click na rin yung notification para lagi kang updated sa mga bagong video natin. At lagi mong tatandaan, your success begins from your action. Thank you and God bless.